man ako naglabat ng tagbalay din eh. Anak ni. Sideline nagkuha sa ilang putput. Ay, mahal na magbayad doon. Ang Olympic putput. Sideline lang kaanit kay mahal kayong pangaliton, mahal kayong mantika, mahal kayong gasolina, mahal kayong isda, mahal kayong mapagkaon, tanan-tanan, mahal din kayo. Bason, tabangan ko sa akong asawa ron. Mapas to siya na ako. Nakita ni mama niya ako sa kaputput na nangyugan o ako na po isindahan. Ay, ito na buhin ko. Ito na lang talagang nanay. Sideline na ng taglimit nyo o put-put. Oh, usa naman lagi nakabuok. Unsa man ning dugaya man manahuman. Uy, dali na. Uy, pag usa dugaya. Ano? Usa pa may nahimo nimo nga limara bago ni kabukay umom. Dugay mga kain lagi. Basta ay magbasa. Mamusa. Maali po. Pasan ko na ba? Pasan na din.你别笑，最后赚人也吗？ Wala diya, ron paniwan.